Sa paglipas pa ng mga araw, naging abala naman ang mga antingero sa pagsasalin ng kanilang mga lihim na karunungan sa grupo nila Manong Puti. Maigi nila itong binigyan ng pansin nang sa gayoy masigurado nilang hindi lang basta-bastang ordinaryo sila Manong Puti. Nagbigay din sila noon ng palugit sa kanilang mga sarili na kinakailangan bago sumapit ang mahal na araw. Handa na ang grupo ni Manong Buti na tumanggap ng biyaya ng kalikasan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasanay, natutunan nila noong manalangin mula umaga hanggang gabi. Hindi rin sila natutulog kapag sumasapit ang araw ng pamamahinga, gawa ng inuubos nila ang kanilang oras sa pagninilay at pag-uunlad ng kanilang mga sarili sa gilid ng talon, maging sa loob ng yungib. Kapag hindi naman sila noon nagninilay, nagpapaturo sila ng usal sa mga antingero laban sa iba't ibang uri ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong gawain ng kanilang grupo, tila ba nabago ang pananaw ni Manong Puti sa kanyang sarili. Kung noon hinahangad niya ang napakaraming kayamanan sa mundo, ngayon mas ninais na lamang niyang mabuhay ng payapa at tahimik sa isang baryo. Hindi na rin siya noon naghahangad pa ng mga material na bagay sa kadahilanang naliwanagan na ang kanyang puso sa totoong kailangan ng kaluluwa at ng tao. Ilang buwan pa ang lumipas. Kitang-kita na nga nila Manong Armando ang pag-unlad nila Manong Puti. Bagaman wala pa sila noong taglay na mutya, ramdam na ramdam ng antingero ang kanilang pagmamalabis na tumuklas at palalimin pa ng husto ang kanilang mga karunungan. Isang araw, habang nagsasanay sila Manong Buti, doon na isinalin sa kanila ang isang malalim na karunungan ukol sa kunat at kabal. Buti, huwag ninyong kakalimutan na ang isang mahusay na antingero, puso ang palagi niyang sandigan sa lahat ng mga orasyong kanyang binibitawan. Hindi lang bibig ang iyong ginagamit sa pag-uusal, bagkus ay sinasalinan niyo ito ng katapatan at kabutihan ng inyong mga puso. Tandaan ninyo, tanging paniniwala, pananampalataya at katapatan ang makakapagpataboy ng mga demonyo. Ito din ang susi para makagawa ng isang kakarampot na himala na merong basbas ng Panginoon. Itatak nyo rin sa inyong isipan na ang sino mang gumawa ng milagrong hindi sumusunod sa utos ni Kristo ay isa tong dyablo. Wika ng pinunong antingero. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay sa kanya ng isang tabak na itinarak sa katawan ng saging at inilubog sa putik na punong-puno ng kanin at asin. Ayon kay Manong Puti, na ang ganoong tabak ay masyadong mapanganib para sa mga taong nagtataglay ng kabal. Kung nagkataong hindi buo ang kanilang paniniwala sa Ama, maaari silang dapuan ng sumpa na siyang magiging sanhi ng kanilang pagkamatay. Dagdag pa ni Manong Buti na sa dinami-rami ng mga taong nagtataglay ng kabal sa Pilipinas, wala pang nakakagawa ng ganoong bagay. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila noon nang mabilisan yung itinarak ng pinunong antingero sa kanyang dibdib. Halos mapapikit na noon si Manong Buti dahil sa takot, sa kadahilanang alam niyang hindi sasantuhin ang antingerong yon ng talim ng tabak na kanyang itinarak. Maya-maya pa, doon na nga sila tuluyang napahanga nang masipat nilang kahit anong gawin ng antingero, hindi siya nagagawang matagusan ng talim ng sandata. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon ito ipinaliwanag sa kanila kung bakit nagawa niyang mabasag ang sumpa ng kabal na nakadapo sa sandata. Ayon sa kanya, maraming pamamaraan para mabasag ang sumpa ng mga orasyong nagbibigay proteksyon sa katawan ng tao. Kahit malalim ang mga pangontrang yon, magagawa pa rin itong mabasag ng isang antingero sa isang bagay. Pasensya na kayo,
Hindi ko nababanggitin ang pamamaraang yon sapagkat yon ang habilin sa akin ni Manong Buti. Balik tayo sa kwento. Matapos magpamalas ng nakakamanghang pagtatanghalang pinunong antingero, ipinaliwanag nito sa grupo ni Manong Buti ang lahat ng kanilang kinakailangang gawin upang magtaglay ng ganoong kakayahan. Inilahad din ito sa kanila na hindi lang bastang pagninilay ang ginawa nila noong nagdaang buwan, sa kadahilan ng labis yung makakatulong upang maisalin sa kanila ng mga antingero ang mga natatanging abilidad nito. Sa pagsapit ng gabi, habang namamahinga ang grupo ni Manong Buti, doon sila nilapitan ng mga antingero. Masaya itong lumapit sa kanila upang mangamusta ng kanilang mga kalagayan. Masaya ako sa inyo, Buti. Tila atang tuluyan nyo ng tinalikuran ng mga material na bagay na iniwan nyo sa Maynila. Sa loob lamang ng ilang buwan, nabago at napaunlad nyo ng husto ang inyong mga espiritu. Ang labis ko namang pinakahinihintay ngayon ay ang ibibigay sa inyo ng kalikasan na biyaya. Sa tingin ninyo, matatapatan kaya nito ang aking mutya ng mata ng bagyo? Wika ni Manong Armando. Nang marinig ito ni Manong Buti, halos hindi niya magawang makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Ang akala niya pinaglalaruan lang siya noon ng kanyang tenga kung kaya't ninais niyang muling marinig ang sinabi ng matanda. Subalit, pagkatapos na sabihin yon ni Manong Armando, doon na kumpirma ni Manong Buti na isangang mutya ng mata ng bagyo ang tanga nito. Alam niya kasi noong hindi lang basta-bastang mutya ang mata ng bagyo sa kadahilan ng napakahirap nitong kunin. Halos karamihan ng mga antingerong naghahangad sa ganoong kapangyarihan ay namamatay at nababaliw. Gawa ng hindi nila kinakaya ang mga natatanggap nilang pinsalang ipinupukol sa kanila ng mga elementong nangangalaga sa mutyang yon. Sa kabuuan, ang mutya ng mata ng bagyo ay halos magkalapit lamang ng lakas at kapangyarihan sa dignum. Mas mataas din ito ng di hamak sa mutya ng kidlat at sa iba pang elementong alam ng tao. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ni Manong Armando sa kanila ng iilan nitong sikreto, halos mabaliw na sila Manong Buti dahil sa labis na pagkamangha. Maestro, paano ninyo nataglay ang mata ng bagyo? Manginig-nginig na tanong ni Manong Buti. Ito bang kwintas ko? Kusa ko itong nataglay, iho. Ibinigay ito sa akin ng Panginoon. Bata pa ako, sinabihan ako ng aking ama na nakatadhana ang ganoong mutya para alagaan ko hanggang kamatayan. Ang dugo kasing nananalaytay sa katawan ko, pinaghalong babaylan at dibino. Isang pangunahing kailangan mong mataglay bago mo makuha ang ganito kalakas na mutya. Paliwanag naman ni Manong Armando. Dagdag pa nito na ang lahat ng kanilang laban kontra sa mga demonyo hindi niya pa siniseryoso. Yun din umano ang rason ng negosyante noon kung bakit siya nito iniiwasan ng husto. Napag-alaman din noon nila Manong Buti na kaya hindi nagpapakawala ng mga malalakas na usal si Maestro Armando dahil sa maaari nila yung ikabaliw. Bagaman may taglay sila noong mga agimat, hindi pa rin ito sapat para magawa nilang mapangibabawan ang panganib na dulot ng mga orasyong bumabalik o pumapasok sa katawan ng mga ordinaryong nilalang. Ngayon, alam nyo na kung bakit hindi ko sineseryoso ang mga nagdaang laban natin. Bueno, iwan ko na muna kayo mga iho. Pagbutihan ninyo ang inyong pagsasanay. Wika ni Manong Armando. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang iniwan ang tatlo ng nakatulala. Habang hindi pa noon sumasapit ang mahal na araw,
Kapuspusan na ang naging paghahanda ng tatlo. Kung ano-ano na noon ang kanilang ginawa, maging karapat-dapat lamang sa mga pinagdarasal nilang mutya. Bawat isa sa kanila noon ay hindi ipinagsasabi ang kanilang nais nang sa gayoy magawa nilang magkaroon ng isang koneksyon sa mga engkantong nangangalaga ng mga ganoong uri ng biyaya. Habang abala noon ang kanilang pangkat sa pagsasanay, dumating na nga ang puntong may mga sigalot ng patagong nagaganap sa Karatig Baryo. Isang araw, habang naghahanda noon sila Manong Buti sa kanilang gagawin, bigla naman silang inutusan ng kanilang mga maestro na mamili sa baryo. Hindi na sila nakapagtanggi noon sa kadahilanang nakita nilang abalang-abala ang mga ito. Si Manong Armando naman noon ay hindi rin nakasama sa kadahilanang marami rin itong ginagawa. Kaya ang siste, tanging sila Manong Buti na lamang ang tumungo sa baryo para mamili ng kanilang mga pang-ulam at mga kinakailangan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang kanilang pagninilay at pagbabalik tanaw sa mga naganap noong nakaraan. Iniisip nila noon ang pinaggagawa ng negosyante ukol sa mga bagay na ipinakuha nito sa kanila. Di rin nila noon maiwasang mangamba gawa ng paniguradong nagsanib puwersa na ang negosyante at si Carolina. Kung nagkataong gano'n na ang nangyari, maaaring malagay pa rin sa panganib ang kanilang grupo sa kabila ng taglay nilang kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa entrada ng baryo. Binagalan na nila noon ang kanilang paglalakad upang tumingin ang kanilang mga bilihin sa bawat tindahang kanilang dinaraanan. Manong, saan ho dito ang merong mga tuyong ibinibenta? Tanong ni Manong Buti sa isang tindero. Nang marinig naman siya nito, itinuro siya sa isang tindahang di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Labis naman siya noong nagpasalamat sa lalaking yon, gawa ng madali itong kausap. Maya-maya pa, nagawa na nga nila noong marating ang kinaroroonan ng tindahan. Doon na sila noon namili ng kanilang mga pangangailangan, kagaya ng mga bayong, bigas at iba pa. Matapos nilang makuha ang kanilang mga pinamili, agad naman silang lumabas ng tindahang yon. Subalit, bago pa man nila bagtasin ang daan pabalik sa tahanan ng mga antingero, bigla naman silang pinigilan ng tindero. Mga Ginoo, manggagamot ho ba kayo? Maaari nyo ba kaming matulungan? Buntis kasi ang asawa ko eh. Ilang araw na siyang binibisita ng mga aswang dito. Pakiusap, tulungan nyo kami. Hindi na ho namin alam ang aming gagawin. Wika ng tindero. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, agad namang nakuha ang kanilang atensyon ng lalaki. Bago sila tuluyang pumasok sa bahay nito, bigla namang kumunot ang kanilang mga noo nang makasilay sila ng mga aswang na nagbabalat kayo sa paligid. Sa puntong yon, alam na nilang hindi nagsisinungaling ang matanda dahil nagawa na nilang makita ang pruweba sa sinasabi nito. Pagpasok nila ng bahay, bumungad sa kanila ang asawa nitong paika-ika dahil sa lagnat na patuloy na bumabalot sa kanyang katawan. Upang makita naman ito nila Manong Buti, dali-dali nila itong tinulungan. Pinaupo nila ito sa isang silya habang patuloy na dinadasalan. Dahil sa wala sila noong dalang gamit, napagpasyahan ni Manong Buti na utusan si Bitang at si Miguel na bumalik na sa kanilang tirahan upang sabihin ang mga nangyari. Kahit may kabigatan noon ang kanilang pinamili, buong lakas itong dinala ng dalawa alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Nang makaalis na ang mga ito, doon na nag-umpisang gumawa ng hakbang si Manong Buti upang makontra ang anumang markang nagkalat sa loob ng bahay. Sa pag-iikot niya sa paligid,
Kitang-kita niya ang mga iniwang marka ng mga aswang, tanda ng patuloy na pag-atake nito sa sanggol na tanga ng asawa ng tindero. Ayon kay Manong Buti, na ang mga bagay na nakita niya noon sa loob ng bahay ay mga dumi ng mga daga at iilang mga patay na ibon na nabubulok. Nabubulok na ang mga ibong yon, subalit nakakapagtakang hindi ito naglalabas ng kahit na anong amoy sa kanilang mga bangkay. Matapos itong makuha ni Manong Buti, agad naman niyang inutusan ng tindero na magpasilab ng apoy sa kalan. Buhusan niya yon ng maraming langis at wag na wag niyang lalagyan ng kahit na anong uling. Nang marinig naman ito ng lalaki, dali-dali naman itong tinungo ang kanilang kusina upang sundin ang utos ni Manong Buti. Matapos itong gawin ng tindero, agad naman niyang inilagay sa nagniningas na apoy ang mga tae at ibong kanyang nakuha. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na lumabas si Manong Buti ng bahay upang mag-ikot sa bakuran nito. Hindi naman niya noon pinasama sa kanyang pag-iikot ang tindero sa kadahilanang kinakailangan nitong mabasa ng mainit na tubig ang mga damit ng kanyang asawa upang tuluyang maalis ang marka ng mga aswang. Habang nasa bakuran siya noon, kitang-kita niya ang iilang mga lalaking nagmamasid sa paligid. Nang hindi na maatim ni Manong Buti ang pagpaparamdam ng mga ito, nag-akma siyang lapitan ang mga nilalang. "Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Kaaga-aga nagpapalaganap kayo ng inyong mga kademonyohan. Umuwi na kayo bago pa mag-init ang dugo ko sa inyo." Wika ni Manong Buti sa mga nilalang. Matapos itong marinig ng aswang, paisa-isa namang nagsialisa ng mga ito upang hindi mahalata ng ibang taga-baryong dumaraan sa paligid. Nang mapagtanto ni Manong Buti na wala na ang nilalang, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Doon ay naglagay siya ng mga tanim na pangontra sa paligid, kagaya ng mga asing merong usal at mga langis na merong lamang papaitan. Nagsunog din siya ng goma at mga balat ng nyog nang sa gayoy maitaboy ang mga elementong nakikisawsaw sa panggagambala ng mga aswang. Bago siya tuluyang bumalik sa loob ng bahay, naglagay siya ng kanyang marka sa bakod ng tahanan upang magbigay babala sa mga aswang na naroon ang presensya niya sa loob ng bahay. Bagaman alam niyang maraming aswang ang umaaligid sa paligid, hindi siya nakakaramdam ng pagkabahala sa kadahilanang alam niya ang kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na nga siya sa loob ng silid kung saan naghihintay ang mag-asawa. Paglapit niya sa mga ito, agad naman niyang nilapitan ng buntis upang pakiramdaman ang kasalukuyang temperatura ng katawan nito. Nang mapagtanto niyang bumababa na ang lagnat nito, agad naman niyang inutusan ng tindero na magsunog ng kamangyan. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala na silang ginawa kundi ang maghintay sa pagbabalik nila Bitang. Inaasahan na nila noon na doon sila magpapagabi upang mabigyan ng leksyon ang mga aswang. Sa pagsapit ng takip silim, sakto naman ang pagdating nila Bitang sa kanilang panghapunan. Nakisabay na din ang mga ito sa kanila, gawa ng hindi pa kumain ng mga yon sa kanilang tahanang tinutuluyan. "Siya nga pala, Bitang, nasabi mo ba kay Maestro tungkol sa lakad natin? Baka maghanap sila, mahirap na." Wika ni Manong Buti habang kumakain. "Oho, Manong Buti, nasabi ko na ho. May basbas na din ho tayo ng punong antingero sa gagawin nating ito. Ayon sa kanila, hindi sila tutulong sa atin, gawa ng tayong nagpasya na tumulong dito sa baryo." Sagot naman ni Bitang. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang kinuha ni Miguel ang kanilang mga daladalang gamit upang ilatag sa sala. "Manong Buti, ito lang ho ang kinuha namin eh. Hindi ho kami nakapagdala ng baril kasi
Hindi yung pinahintulutan ng mga antingero. Ang sabi nila, matuto tayong gumamit ng mga sinaunang kagamitan sa pakikipaglaban. Dagdag ni Miguel. Nang marinig ito ni Manong Buti, ngumisi lang naman ito sa kadahilanang doon niya na pagtanto na maaaring pagsubok sa kanila ng mga antingero ang pagharap sa mga aswang na gumagambala sa baryo. Hindi kasi siya noon naniniwala na hindi ito natutunugan nila Manong Armando gawa ng napakarami nitong mga kaibigang engkanto na naglilibot sa buong kalupaan ng Camarines Sur. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila napagpasyahang maghanda para sa paparating na panganib. Ang mga lamang sibat noon ng kanilang bayong ay pinatuyo nila sa dingding nang sa gayoy madali nila itong makuha kung ito man ay labis nilang kinakailangan. Habang abala noon sila Manong Buti sa kanilang ginagawa, panay naman ang pag-ihip ni Bitang ng mga orasyon sa tiyan ng buntis. Ginawa niya ang bagay na yon upang magkaroon ito ng paunang proteksyon laban sa mga malahiblang dila ng mga aswang. Ilang oras pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang nakapaghanda ang kanilang grupo. Ang tanging ginawa na lamang nila noon ay ang pagmasda ng buong paligid habang pinakikiramdaman ang pagsidatingan ng mga aswang. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang makaramdam sila ng pagbalot ng isang malakas na hangin sa tahanang kanilang kinaroroonan. Nagdadala ang hangin na yon ng napakasangsang na amoy, indikasyon na papalapit na ang mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, sinabihan nila ang tindero at ang asawa nito na sa gitna na ng sala matulog upang hindi sila basta-bastang magambala ng mga aswang. Binalot din nila noon ang tiyan nito ng dahon ng talong nang sa gayoy hindi ito basta-bastang mahahawakan ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila narinig ang pagsialulungan ng mga aso sa paligid. Kasabay ng walang tigil na pag-alulong ng mga hayop noon, ay siya namang pagramdam nila ng mga taong kumakaripas ng takbo papalapit sa bahay. Hinayaan lang naman ito ng kanilang grupo sa kadahilanang naghihintay lang din naman sila ng perpektong pagkakataon para kumprontahin ang mga ito. Maya-maya pa, doon na nga sila nakarinig ng mga pag-ungol sa labas ng tahanan na siyang naging hudyat ng kanilang pag-atake. Walang sabi-sabi, agad na umihip noon ang mga orasyon sa kamao si Manong Buti at buong lakas itong ibinato sa bubong ng bahay. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bigla silang makarinig ng mga nagsibagsakang nilalang sa paligid. Dahil sa mga nangyari, napagpasyahan nila Manong Buti na kaharapin sa labas ng tahanan ang mga nilalang. Pinaiwan niya noon sa loob si Miguel nang sa gayoy merong makakatuwangang mag-asawa. Bago sila noon lumabas ng bahay, kumuha sila ng tig-isang itak at mabilisan yung isinaksak sa kanilang tagiliran. Miguel, ikaw na ang bahala rito. Alerto ka lang, dahil malay mo, kakailanganin namin ang tulong mo. Wika ni Manong Buti habang naglalakad papalapit sa pinto. Nang marinig naman ito ni Miguel, tumangulang naman ito habang pinagmamasdan ang kanyang dalawang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nakalabas sila Manong Buti at tumambad sa kanilang mga mata ang pangkat ng mga aswang na dahan-dahang pumapalibot sa buong paligid. Pagsilay ng mga ito sa kanila, bigla naman itong nagsipulasan na parabang nakakita ng demonyo sa kanilang harapan. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala nang nagawa sila Manong Buti kundi sugurin ang mga ito upang maipalasap sa mga aswang na hindi sila basta-bastang antingero. Pagsilay nila sa isang aswang na papalipad papalayo, bigla naman itong tinigal po ni Bitang at kasabay nito ang pagbagsak nito sa lupa.
upang magsibalikan ng mga aswang na nagsipulasan kanina. Ninais nila Manong Buti na gawin itong pain. Kapag hindi ninyo binalikan ang kasama ninyo, papatayin namin ito at ililibing na parang isang daga. Huwag nyo nang sagarin ang pasensya namin. Hindi nyo na mababawi ang anumang aming maisip na gawin sa inyong kasama. Wika ni Manong Buti habang mahigpit na hinahawakan sa leeg ang nadakip nilang aswang. Si Bitang naman noon, nananatiling nagmamasid sa paligid upang makita ang pagsidatingan ng iilang mga nilalang at ang mga kasama nitong nagbabalak sumugod ng patago. Maya-maya pa, doon na nga nila nakita ang pagsilitawan ng mga aswang at kasabay nito ang pagwika ng kanilang matandang gabuna ng, Kapag pinatay niyo ang aming kadugo, mas lalo niyo lang kaming bibigyan ng rason para maghimagsik ng lagim sa baryong ito. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, laking gulat na lamang noon ng mga aswang nang masipat nilang walang pagdadalawang isip nitong itinarak sa katawan ng nilalang ang kanyang daladalang sibat. Okay, naku po! Unang pagsubok to nila Manong Buti bilang mga antingero. So, alam natin na hindi pa sila ganun kaperpekto. Ang tanong, gabunan na yung kalaban nila eh. Paano nila malulusutan to? Malakas to, malamang, gabunan nga eh. Pero malay natin, para di mabitin, diretso na natin hanggang 34. Yun lang. Salamat.